Sabi ko nga, ang pera, ang buhay hindi nag-e-end sa pagkakaroon ng maraming pera. Nag-e-end yan doon sa gusto mong gawin talaga sa buhay mo. And you're just using the money para magawa mo siya. Okay? Six reasons why you should start your vacation as much as possible. You apply. So, magandang hapon sa lahat mga G-Livers natin, and sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan doon, G-Sunga. And sa lahat na magustong magpa-call sa atin, or business consultation, online muna tayo, ha? And if you want to start, advertise, or improve your business, message ka na 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so, gumuhit ako ngayon, gumuhit talaga, no, ng daan papunta sa on how to become an instant rich. Yeah. Instant. Yung bang hindi mo sinasadya, bigla kang yumaman. Di ba may mga ganun tayong kakilala? Bigla pag nakita natin sila isang araw, ay, ganda ng kotse, ay, ganda ng may negosyo siya, ay, napag-travel siya, ay, bigla siya yumaman. Di ba ganun? Ewan ko pero ako marami akong nakitang ganun eh. Kaya, pag-aralan natin, ano ba talaga nangyari? So, mag-coffee tayo. Pangilong coffee na natin to sa lahat ng mga naka-coffee sessions natin ngayon. Maraming salamat sa inyo. Naka-promo pa rin tayo because it's my birthday. Ira at 47. So, lahat ng mga gustong makipag-coffee session kay Doc online, naka-promo pa rin po tayo for only 1,940. Pwede tayo magkwentuhan, pag-usapan ng maraming bagay. And if you want to join my coaching class, how to become the next rockstar coach, message ka lang sa aking FB page. Okay? Alright, so last na lang pala, last announcement. May webinar kami ni Ma'am Joyce on how to start your online business. The right framework for you. So, message lang kayo. Kasama pa rin siya sa promo natin for only, I think, 470. So, that's the cheapest na deal natin, okay? Para sa lahat ng mga gustong maging online seller. Alright, so paano nga ba maging instant rich? So, sa lahat ng mga gustong mabilis ang pagyaman, ito. Tingnan natin. Hindi to ilusyon. Nangyayari siya. Nangyayari. At pwedeng mangyari sa'yo. Okay? So, tingnan natin paano. I wrote here 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5 things. Alright? Na pwede natin gawin. So, 1 is, kung nandito ka, meron kang mga options eh. Pwedeng daanan. Saan ka ba dadaan? Nakikita niyo po ba? Ito ba ang pipiliin mo? 1, 2, 3, 4, or 5. Okay? To become instant rich. Right? So, biglaan. Mga 6 months yan. Mga 1 year. Ganon. Okay? Alright. So, first is, you create one product and automate it. So, pwedeng isang product na tangible talaga or isang e-product. Okay? Or digital product. Okay? Then, you just have to automate it. So, meaning to say, gumawa ka ng isang, pwede, ba ito? Book. Okay? So, kung merong e-version to or e-book version or my book, ito. Kung pwede mo to, gusto mo, gawin mo siyang electronic version. Okay? So, e-book, you're going to sell it, i-automate mo lang siya. So, lagay mo sa page mo, may landing website siya o page, something like that. Pa-automate mo lang. So, kagaya to, isang namin to eh. Isa sa mga project ng aking bagong member ng team. Congratulations pala sa aking bagong manager ng GDS, tawag dito, Digital Solution. Yan. Ma'am Jen Fernandez. Thank you, Ma'am Jen. So, ito, isa sa mga projects niya ngayon is to automate all my products, including my e-courses. Pinapa-automate na natin. So, sinasabi ko po, you can create one, then you automate. So, siguro kung may bumili niyan, let's say, 1,000 people, 10,000 people. Okay, so, pag dumami yan, one product, imagine mo, kung makabenta ka ng, kung e-course yan example, e-course. Alright? So, pwede yan siguro, magkano may mga e-course ngayon? E-course ko kasi is for, sabi natin, 5,000 pesos. Okay? So, kung may bumili ng 100 people, ang bumili niyan, magkano yun? 100. So, you have 500,000. Diba? Automating it. Just market it and I don't know, hindi yun ang target ng usapan natin. Basta, you create one product, then you automate it. So, kung naka-invento ka naman product na something like unique, something like pwedeng magamit ng mga tao, so, it can be one, right? So, just automate. Ibig sabihin na automate po, hindi mo na siya binebenta manually. Hindi ka kaya ginagawa ng team ko ngayon, nagbebenta kami manually. Okay? So, you just have to
I have one person that's marunong sa technical, okay? Second, na pwede mong gawin ay, you sell your business. Magawa ka ngayon ng isang negosyo malupit. Pwedeng e-commerce. E-commerce ang pwedeng bilhin na mahal eh. So like, Ty Lopez bumili ng e-com store. Mark Cuban, nagbenta ng business, and other people, they sold their business na pinag-isipan nila, ginawa nila, so you can sell it in dollars. Alright? So you can do the same. Hindi ko alam kung anong product ang gusto mo na ibenta or anong negosyo na gusto mong gawin ngayon, pwede mo yung ibenta. Kung may existing ka and you think like you want to do other thing, you want to venture to other thing that you are passionate with, may pera ka na, so go lang, okay? Sabi ko nga, ang pera, ang buhay hindi nag-e-end sa pagkakaroon ng maraming pera. Nag-e-end yan doon sa gusto mong gawin talaga sa buhay mo. And you're just using the money para magawa mo siya, okay? Alright, nasundan niyo po ba? And third way to become rich instantly siguro in a year is to organize 5 e-com business then managed by other people. Okay, so ito actually isa sa mga idea ni I don't know, I got the right name Tim Ferriss. The 4-hour, you only have to work for 4 hours in a week. Then organize one business, then let other run it. For example, may 2 businesses right now, 3 pala. So are run by other people. So yung clothing trading natin is run by my sister. Yung digital solution natin is run by Ma'am Jen. And our YouTube channel are being run by other people. So I mean editing, programming, planning of the posting and other things, doing the technical things. May ibang nag-handle na yan. So you can organize 5, tapos let these 5 businesses be handled by 5 people. Okay? So instantly, you're getting resources. So, for example, isa na lang na kumita dyan ng 100,000 a month. So, kaya nga e-com para scalable ang business mo. 100,000 like, so kung meron kang 5, so 500,000. Imagine that. Okay? Alright, so, number 4 is, how to be rich instantly is to solve one big problem. Like ngayon, di ba? Ito, maganda siyang very timely. Yung situation natin ngayon, ang daming problema ngayon, di ba, ng mga tao, paano sila kukuha ng mga goods, paano sila maka-survive, social problem, food problem, emotional problem, business problem, investment problem, ang daming problem ng tao ngayon. So, dito ka na ngayon papasok. Ang sinasabi ko, dahil meron ngayong, yung mga tao maraming needs ngayon maraming problem ngayon. So, employment, yung mga digitalization of everything, kasi digitize na yung mga businesses, mga needs ng tao. So, yan siguro pwede mong pagtuunan ng pansin to solve one of the problems. So, just pick one. Kasi sa daming problema ng mundo, we can solve all of this. Pero at least, pumili ka na isa. Pumili ka na isa na pwede mo solve. That's the reason ba't nagkaroon ako ng GDS Digital Solution business. Kasi nakita ko ngayon ng mga businesses mag-digitize na sila. So, yung iba, they don't know how to create their own website, their own FB, pa sino mag-manage. So, that's why meron akong social media manager. I have someone who will do the web design. Or iba naman gusto na magkaroon ng YouTube channel. So, meron din akong member to do the YouTube channel. And Facebook ads management and all that. So, basta anything na about digitizing your business, ino-offer ng aking new business, GDS Digital Solution. And even yung mga like mga software, yung mga inventory ng yung mga products, or sa school, scanner para malaman natin kung may facial recognition, kung thermal scanner po yun, kung may sakit ba, nilagat ba yung kliyente or employee. So, malalaman natin, okay? So, just solve one problem, okay? So, kung mari, makagawa ka ng isang software, like, yun, yung software namin is 100,000 yun So, 100,000, meron kang 100 na clients, magkano yun? Alright, so 100, ano ba, 100,000 po yun, tapos may kumuha na 100 persons, 100 companies na lang. So, magkano yun? 10M? Di ba? Gumastos ka na ng 1M sa tao mo. That's 9M. Di ba? So, just solve one problem. Okay? So, of course,
may katulong ka naman dito pag ginawa nyo to, okay? And last, instant reach. How are you going to do that is, nilagay ko lang siya ganito. Ito po, makita sa drawing. Ito siya, X lang. Basta just do something at random. Parang bala ako na gusto mong gawin. Like ngayon, di ba? Saan tayo naaliw ngayon? Naaliw tayo ngayon sa TikTok, di ba? Busy tayo sa Netflix. So, anything na maisip mo na somewhere down there is X. Meaning to say, anything na meron kang mapag-isipan na gawin, okay, na i-offer mo sa maraming tao, gagamitin ng maraming tao, di ba? So, that can make you rich, right? So, any business idea, anything, walang limit. It can be crazy, sabi ko nga, the craziest, pwede yung mangyari, pwede mo siyang gawin. So, anything that you want to do in your life, possible, just go and get it done. Let it done, okay? Or, just do it with your team. Ito yung kasi yung room ng walang walang limitations. Pag nilagyan natin ng limitations, masyado tayo nababa. So, bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Kasi lahat naman, like for example, itong mga ginagawa ko na to, so, bahala lang ako dyan Random yan, na naiisip ko, nililista ko lang, then, hanggang sa mabuo ko yung GDS, ang tawag dito, digital solution. So, may partner naman tayo dyan. So, pero, ginano ko siya, nilaro-laro ko lang siya kung saan siya papunta. So, until I came out with this idea na magkaroon ako ng manager. Now, we already have our client. So, running na siya. Okay? Alright, so, do you want to become instant rich? So, ito ang mga 5 ways. So, bahala ka na kung alin dyan na susundin mo o kung meron ka naisip na paraan. Okay? Alright, so, kung gusto mo magpatulong sa akin, Doc, tulungan mo. I want to have my own company. I want to build my own business. Message lang sa akin. Okay? Alright, so, please share this video sa maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago mula nating buhay. Thank you very much. Gilivers, enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.